Hello sir, good day. My name is Maki Asuncion, 3B SCEC, and today's video, I will explain you my answer on your problem that given to us. Problem 3.1 to 3.4, classify each of the structure shown as externally unstable, statically determinate, or statically indeterminate. If the structure is statically indeterminate externally, then determine the degree of external indeterminacy. So sa figure A, meron tayong structure na internally stable dahil structure na ito ay rigid. So meron tayong reaction na tatlo dito, dalawa sa pin at saka isa sa roller. Tapos ito ay statically determinate dahil reaction niya ay equal to 3. So sa B naman ay internally stable. So rigid din itong structure na ito with reaction is equal to 5. Statically indeterminate siya na meron siyang degree of external indeterminacy na 2. So sa C naman ay internally unstable with reaction is equal to 6 kay may tatlo dito at tatlo rin dito sa kabila. At saka meron siyang hinge na dalawa. So ito ay statically indeterminate na meron siyang degree of external indeterminacy na 1. So dito sa letter D na structure, meron tayong hinge na isa. So internally unstable din ito. Meron siyang reaction na tatlo, dalawa dito sa pin at isa sa roller. At saka may hinge siya na isa. Tapos statically unstable siya dahil lumampas siya. Nagkulang siya sa reaction. So unstable ang isang structure na ito. At saka dito pala sa A, sa 3.2, ang structure na ito ay rigid. So internally stable siya with reaction is equal to 5 at saka statically indeterminate siya. Meron siyang degree of external indeterminacy na 2. Tapos dito sa B, meron dalawang hinge, tapos internally unstable, tapos meron siyang reaction na 5, tatlo dito, dalawa dito sa roller 1 at saka sa roller 2 may isa tapos may total of 5 na reaction. May dalawang hinge, tapos statically determinate siya kay ang reaction niya ay equal man sa 3 plus 2, dalawang hinge, so 5. So sa C naman ay internally stable. Meron siyang reaction na 6. So tatlo dito at saka tatlo din dito. Statically indeterminate siya. Meron siyang degree of external indeterminacy na 3. So proceed tayo dito sa D. Itong D naman, internally unstable siya na structure. Meron siyang hinge na isa. So 6 din ang niya, reaction. May tatlo dito, tatlo rin dito, tapos may isang hinge ito. Tapos statically indeterminate siya kay meron siyang degree of external indeterminacy na 2. Tapos dito sa E, internally unstable siya with reaction is equal to 5, tatlo dito at dalawa din dito sa pin. Tapos dito meron siyang dalawang hinge, so 2 ang i-subc niya. Tapos ang frame na ito ay statically determinate. So ang R niya is 5, so meron tayong 3 plus 2 na hinge, so 5, so equal. So
determinate siya. Dito naman sa 3.3a na structure, internally unstable with reaction is equal to 5 and hence is 3. So itong beam na ito ay statically unstable din dahil lesser than yung R nya, no? 5 lang yung reaction. Dalawa dito sa pin, isa sa ruler 1, isa dito sa ruler 2, isa sa ruler 3. So 5 is lesser than 3 plus 3 na hens, so 6 yun. So ang structure na ito ay unstable. Tapos dito naman sa B, internally unstable with reaction is equal to 4, kaya dalawa sa pin, isa sa ruler 1, isa sa ruler 2, tapos may dalawang hens. Tapos ang beam na ito ay unstable din, statically unstable, kasi ang R nya is lesser than 3 plus E sub C, na ang E sub C is equal to 2. So 5 yun. So 4 is lesser than 5 talaga. So statically unstable. Sa C naman, internally stable with R is equal to 4. At saka statically indeterminate siya. So stable ito dahil rigid naman itong itong structure na ito. Tawag nito, remain yung shape niya. Tapos statically indeterminate siya dahil meron siyang degree of external indeterminacy na 1. Tapos sa D naman, internally unstable siya with reaction is equal to 4. Dalawa dito sa pin na to at saka dalawa din dito sa kabila. Tapos may hints siya na dalawa. So ang frame na ito ay statically unstable, kay ganda yung equation na R is lesser than 3 plus E sub C, na ang E sub C natin, ang hints natin ay dalawa, tapos ang R natin is 4, so 4 is lesser than 3 plus 2, so tama. Tapos dito naman sa sa A, sa problem 3.4a, ang structure na ito ay internally stable kasi rigid naman ito. Tapos meron siyang R reaction na 4, tapos statically indeterminate siya with degree of external indeterminacy na 1. Tapos dito naman sa B, internally unstable siya with reaction is equal to 4 and dalawang hints. Tapos statically unstable siya kasi yung reaction niya ay 4 lang, dalawa dito, dalawa din dito sa kabila. Tapos R is lesser than 3 plus 2, so 2 man yung E sub C niya, kay dalawa man ang hints, so 5. So 4 is lesser than 5, so tama. So dito naman sa C, internally stable siya with R is equal to 6 at saka statically indeterminate dahil meron siyang degree of external indeterminacy na 3. So proceed tayo sa D. So ang structure na ito ay internally unstable with R is equal to 6, kay 3 dito tapos 3 dito, kaya 6. Tapos ang E sub C is 3, kay 3 man ang hens. So ang frame nito ay statically determinate kasi 6 is equal to 3 plus E sub C, na ang E sub C natin ay 3 din, so 6. So proceed tayo dito sa 3.31 na problem. Ang unang gawin natin ay magmo-moment tayo sa B. So EY ay minus EY times 24, minus siya kasi pa counterclockwise man ang positive natin, tapos ang negative, kaya siya negative kasi pa clockwise man ang direction. So EY, negative EY times 24 plus 30 times 12 times 18, kasi
6 plus 6 plus 6 dito, naklati ng 12 plus 200 times 10.4 ito equal to 0. So magkakaroon na tayo ng EY na 356.67 kilonewton. So ang sunod ay magmo-moment tayo dito sa C equal to 0. EX times 12 ito minus 356.67 ito value ng EY times 12 kasi 12 man ito itong 10.4 plus 1.6 plus 30 ito 30 times 12 times 6 kasi 6 lang yung distance niya equal to 0. EX is equal to 176.67 kilonewton. Ang arrow niya ay pa right. Tapos ang sunod ay sa summation to Fx equal to 0. 176 itong EX 176.67 minus 200 ito 200 plus BX equal to 0. So magkakaroon tayo ng value ng BX 23.33 kilonewton. Tapos mag-summation tayo sa FY equal to 0. 356.67 minus 30 ito times 12 plus BY. Itong BY natin ay 3.33 kilonewton. Proceed tayo sa problem 3.32. So ang unang gawin natin, magmo-moment tayo dito sa C. So negative EX times 24, itong distance niya is 24. 16 plus 8 equals 24 minus EY times 48 kasi itong kwan man to 12 plus 36, 48 man yan plus 50 itong 50 na ito times 8 kasi 8 man yung distance niya yan 8 feet equal to 0. So meron tayong equation na 3EX plus 6EY equal to 50, equation 1. So mag-moment naman tayo dito sa B. Negative EX times 12 minus EY times 76 minus 50 ito 50 times 4 plus 125 ito 125 times 14 distance niya equal to 0. So meron tayong E6 times EX plus 38 times EY equal to 775, equation 2 yan siya. So solve natin ito ng sabay. So makakuha tayo ng EX. Ang X natin ay negative 35.25, so or equal to 35.25 K pa right ang arrow niya yan. So kung makuha na natin ang EX, makuha na rin natin ang EY, substitute lang. So ang EY natin ay 25.96 K pa up kasi positive. So magsa-summation na tayo para makuha yung ibang action. So summation of Fx equal to 0, 35.25 plus 50 minus Bx equal to 0. So magkaroon na tayo ng force sa Bx na 85.25 K. So pa left ang arrow niya. Tapos itong summation of Fy equal to 0, 25.95 ay 96 minus 125 plus By equal to 0. So ang By natin ay equal to 99.04 K pa up kasi positive yan. Next is itong problem na ito, 3.35 na problem. Unang gawin natin ay magmo-moment tayo sa B dito. Moment sa B, negative EY times 24 ito minus 20 times
12 to 12 times ay plus 1.5 itong 1.5 times 16.97 times 18 kasi 18 man yung distance niya dyan, tapos plus 1.5 times 16.97 times 6 ito kalahati equal to 0. So magkakaroon tayo ng EY na 15.46 key pataas ng araw. Tapos magmo-moment ulit tayo dito sa C, dito yan, negative EX times 24 ito, negative EX times 24 itong distance niya 24 minus 15.46 itong EY na to times 12 ito 12 ang distance plus 20 times 12 distance na 12 ito 20 na force plus 1.5 times 16.96 times 6 ito kalahati equal to 0. So magkakaroon na tayo ng EX na 8.63 key yan o 8.63 key. So magsasubmission ulit tayo sa FX, negative 8.63 plus 20 minus BX, so makakuha tayo ng BX na 11.37 key pa left ang arrow. Tapos submission sa FY equal to 0, 15.46 minus 2 times 1.5 times 16.97 plus BY equal to 0. So makukuha ang BY na 35.45 K up arrow positive. So next problem is ito yung free body diagram nya. So ito yung solving. So ang unang gawin natin dito ay magmo-moment. Ito moment tayo sa D, ito CY times 30 kasi yan 30 ang distance, so 15 feet plus 15 feet 30 minus 2 plus minus 2 plus 1 equals 3 times 10 times 5 minus 36 36.06 plus 18 yung sa taas ito. Sana di ba kita 18.03 sin 33 yan o degree angle nya 69 times 15, so plus 36.06 cosine 33.69 times 22.5 times 22.5 times minus pala minus 18 ito 0.03 cosine 33.69 times 7.5 kalahati ng 15 nito equal to 0. So makakaroon na tayo ng CY na 1.25 key. So mag-moment ulit tayo dito na naman, mag-moment sa E. So moment sa E, negative CX times 20 dito yan banda, CX times 20 yan ito 20 plus 1.25 times 15 plus 2 times 10 times 15 plus 36.06 times 18.03 over 2 equal to 0. So magkakaroon na tayo ng CX na 32.19 key. So next na gawin ay sa submission na.
Summation to summation of fx equal to 0 minus 32 point ay negative 32.19 itong plus ito yan siya, plus 2 plus 1 times 10 plus 36.06 plus 18.03 times sin 33.69 minus dx equal to 0. So magkakaroon na tayo ng dx dito value na ng dx 27.81 k. So ang next na gawin ay ang summation of fy equal to 0 negative 1.25 minus 36.06 cosine 33.69 degree plus 18.03 cosine 33.69 plus dy equal to 0. So magkakaroon na tayo ng dy equal to 16.25 k. So mag free body o portion AC tayo dito. Sa AC muna, unahin natin dito. Sunod tong sa kabila. Dito ang unahin. Sunod dito sa kabila. Unahin natin dito. Magsa-summation of forces tayo along the x-axis equal to 0. So 32.19 plus 2 times 10 minus ex equal to 0. So makakaroon na tayo ng ex na 52.19 k to the left ang arrow. Then magsa-summation tayo ng fy equal to 0. Negative EY plus 1.25 equal to 0. So magkakaroon tayo ng EY na 1.25 k pa down kasi negative man. So magmo-moment na ulit tayo sa A. Dito moment sa A. Ito na free body diagram. Moment sa A dito. Moment sa A equal to 0. So MA minus 32.19 times 10. Ito yan siya dito. Dito sa portion na ito lang munang times 5 equal to 0. So may MA na tayo na 421.9 k per feet. So yan ang symbol niya kasi moment man. So free body o portion BD, so summation of fx equal to 0 27.81 plus 1 times 10 minus bx equal to 0. Bx is equal to 37.81 k pa left ang arrow. Then magsa-summation tayo sa fy equal to 0. By minus 16.25 equal to 0. So by is equal to 16.25 k up ang arrow. Then magmo-moment tayo sa b, summation of moment sa b equal to 0. MB minus 27.81 times 10 minus 1 times 10 times 5 equal to 0. So moment sa B is equal to 328.1 k per feet. So that's all. Thank you.